Hello, good morning mga kanguso, mga kapamilya, mga kalitid. Good morning mga kalakwatsero at kalakwatsero. Ngayon ay maglalakwatsa tayo, araw ng Saturday morning and 7:43. Hindi pa natin alam kung saan tayo maglalakwatsa, di mga maglalakwatsa nga. Wala pa tayong specific na pupuntahan. Maghahanap pa lang tayo ng beach na ating pagsusumingan. Yan, baka sa Batangas. Ano oras tayo umalis? 7:43. Galing tayo dito sa 13. So tingnan natin kung mga ilang oras aabutin yung ating paglalakwatsa. Yan, papunta doon sa Batangas. Ayan, marami po kong kasama ngayon. Yan, say hi sa aking pamangkin na hindi marunong magtagalog. Na lagi akong nanonosebleed. At pinagpapraktisan ko ng English. Ayan. So, ayan, nawawaray tuloy ulit ako. See you guys later. Babalitaan ko kayo kung saan tayo makakarating. Kung saan makakarating ang ating mga paa. Ayan. So, good morning! See you later! Mwah! Hi guys! Nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng kabundukan. Ayan. Part pa rin po ito ng Ternate, Cavite. Tama ba? Yung aking pronunciation. Tama yung place, pero yung pronunciation ko, tama ba? So, nandito pa rin tayo. Naghahagila pa rin tayo ng pwedeng resort, beach, na pwedeng swimingan. Ayan, so ang ganda po ng mga puno, 'di ba? Para ka lang wala sa Pilipinas. 'Di ba? Walang pollution. Yan, ang sarap lang sa pakiramdam na may ganito pa kagandang lugar sa Pilipinas. Yan, so pag gusto niyo mag-escape sa sa city, 'di ba? Punta kayo dito. Ang ganda ng view. Actually, kahit kumain lang kayo sa tabi ng kalsada with your family, ang sarap na. Dito na tayo sa tunnel. Ayan, Cabiang Tunnel. So, tingnan natin ang Cabiang Tunnel. Yan, dito na tayo sa nagsasangang daan. Ang sarap lang talaga dito guys dumaan. Kasi parang walang problema. Tapos ang ganda ng mga view. Ang ganda ng mga puno. So ang ganda lang. Wala sila sa likod. Ang gulo nila. So yun guys. Nasaan naman yung tunnel? Saan ka na? So, ito na nga po tayo mga kanguso, mga kapangilya, mga kalitid, mga kalakwatsero at kalakwatsero. Pero, hindi pa tayo sure kung dito nga talaga tayo mag-beach. Kasi nadaanan lang natin siya and maganda siya. Dito pa rin tayo sa part ng Cavite. Ayan, part pa rin po ito ng Cavite. Matanda ang tulungan natin kumita. Gusto ko kasi ng yung white na sand. Ayoko ng black. Hindi ako nai-enjoy mag-swimming kapag black yung sand. Ang tao, very good. Ikaw lang. Yeah. Nakita ko na naman yung dagat. Pwedeng walang Excited na ako maligo. Excited. Magkukasya kayo yung dala kong pera. Ma? Kasya 1.5 lang yung dala ko. Dala kong pero. Walang tao. So yeah, ito na nga po. So I told them na masarap dito pumunta. Ay, sana makahanap na tayo kasi 8:35 na guys para sa update ng oras. So 8:36 na. Kaka 36 lang. 8:36 and we're here.
Yeah, excited na ako maligo. Hi guys! So dito na tayo. Nakahanap na tayo ng ating pagsiswimingan. Ayan. Kaya lang, kailangan natin tumawid. Yes, kasi dito ay hindi white sand. Ang gusto natin white sand. And ang bayad pag tumawid tayo sa bangka is 100 per head. Pero balikan na siya. Yeah. So, 8 kami. So, 800. Balikan na. Pag bata, ang kasama namin is mga 3-year-old lang. So, walang bayad. Yeah. Free siya. So, dahil sasakay tayo ng bangka, guys. See you later pagdating natin dun sa beach. Ayan. Okay guys, kararating lang natin dito and tama nga, white sand. And nagbiyahe tayo ng 21 minutes patawid dito. So okay siya guys. Madali lang naman para dun sa mga takot tumawid, diba? So ang ganda ng dagat. Yeah! Sa na tayo maligo. Nabingi ako. Malapit kasi ako sa makina. So, ayan na nga siya guys. White sand, di ba? So, yun. Hi guys! So, dito tayo napapunta sa Papaya Island Cove. Yan, dito sa Ternate, Cavite. So, ito po yung itsura ng kinuha naming kubo. So, ngayon, dahil hindi naman summer, dahil buwan ng August, so, nagkakahalaga lang siya ng 1.5. Ayan. So, kung mag-overnight tayo, sabi 2.5 siya, and 500 yung generator, kasi walang kuryente dito. So, tipid na siya guys, and then wala kami. Kaya, pagpupunta kayo dito, at ang ganda ng sand, look. Ayan. So, dito tayo naglakwatsa ngayon. So, pagpupunta kayo dito, ayan, hanapin nyo po. Ayan, si Maricel po. Maricel, ayan, si Ate Maricel, hanapin nyo lang po. Ayan. And sila po yung nag-guide sa amin doon. So, pangalan mo tayo? Ate Daday po. Ate Daday. So, yan. Pagpapunta kayo dito, hanapin nyo sila. Mababait silang tao, guys. Hindi po sila harmful. Yan. So, ang mura po ng, dahil hindi nga, sabi ko nga, hindi summer ngayon. So, ayan. Excited na yung first timer sa beach. At first time niya tumawid ng bangka. Yan. So, okay na siya, guys. And meron siyang, ito po yung room niya. Sabi ko nga kanina, 21 minutes yung pagtawid natin. Kung mag-overnight kayo, ganyan yung itsura dito sa loob. Yan. Pero guys, kung summer kayo pupunta dito, doble po yung price nito. Nagtanong na kami nito nung nakaraang, nung summer. Kaso di kami pumunta kasi sobrang overcrowded. Overcrowded talaga siya. Yeah. So, Ano ba rito? May place dito na ang pinakahuling sundo nila dito pag pabalik is alas 5 ng hapon. So, yun. Pero yung oras naman ng pagligo, wala daw time limit. Hanggat gusto mong maligo, wala namang pating dito. Hi guys! So, nandito na nga tayo. Maliligo na po tayo. So, dito tayo maligo. So, tara! Ligo tayo! Ang sarap lang. Minsan. Anong lasa? Matamis. Joke. Maalat. So, buka tayong vampira. Buka tayong white lady. Kasi pinuno natin yung ating mukha ng sunblock. Kasi madaling masunog yung mukha ko.
So yan po, pinuno ko siya ng sunblock. Tara! So ayan. So, pag mayroon kayong sign, ito yung pinakamadaling dito. Punta na kayo dito. Ha? Oh, hello! Hi to my sister. Yan. Hi, sister. Hi. What can you say about the water? The water is Tagalogin mo na lang. okay. Maganda naman yung tubig. Kulay coffee. Kulay coffee. Kasi, ano siya, tawag doon yung high tide. Nag-high tide kasi siya. Kaya ganun. Hi guys! So nakita niyo po. Ang sarap dito, no? Ang ganda, ganyan po kaganda. Ang ganda po kasi ng tubig. Ah. Ayan. So, tingnan nyo guys. Oh! Yan po yung ganda ng... Ayan. Yan yung mga kasama ko. Hi! Ang gugulo nila. Ang sasaya nila. Ayan. Ganyan. Ang ganda nila. Oh! Hi guys! Ayan, tapos na po tayo maligo. So, papauwi na tayo. Ayan. Ang baba po ng tubig, kaya naglalakad tayo. Layo po ng nilakad natin. Ayan po yung bangka natin. Ayan. So, layo po ng nilakad natin. Kasi lahat po ng mga bangka nandito. Yeah. Kasi po ang babaw. Tingnan mo naman kung hanggang saan lang. Hanggang, wala pa, hindi pa umabot hanggang sa tuhod ko. Yan. So, ito na po. Yan. Dito na tayo sa ating bangka. Yan. So, bye guys. Aakyat lang ako. Hi guys! Pauwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, syempre dumaan muna tayo sa kainan. So, dito tayo dumaan. Dito tayo kumain sa Lolo Claros. Sikat na sikat to dito sa Cavite. Na matagal na to actually. And syempre yung pinakasikat dito yung kanilang chicken. Ang sarap po ng chicken nila. Yes, and yung kare-kare nila, ang sarap. Lalo na yung, ano tawag dito, bagoong ba to? To, ang sarap nito. Ang sarap ng timpla. Yes, guys. And yung in-order namin is worth 2,150. Good for 10 person. 8 lang kami, kasama na yung bata. Kaya sulit na sulit siya. May, yan na, may mga kasama na. And meron na po itong dessert. Leche flan. Yan, and meron siyang, ano ba yung isang dessert? Basta yun, may isa pang dessert. Maliban sa leche flan. Ayan. So, guys, sulit na sulit. Sa presyo niya and sa lasa ay pack. Talagang masarap. Ayan. So, see you guys. Pag napadayo kayo dito sa Cavite and pumunta kayo dun sa pinag-swimmingan namin, dumaan kayo dito. Talagang sulit na sulit ang bakasyon nyo. Okay, guys? So, bye-bye! So, ayan guys, bye-bye! See you and see you in my next video sa mga lakwatsahan natin. Bye!